So guys, magluluto tayo ngayon ng zucchini muffin. Kailangan na natin tuhusgahan ang ating zucchini na hinarvest sa ating garden. So unahin natin tong dito na side. Ibain natin. Siguro oh guys, tingnan nyo po. So guys, ready na yung ating mga ingredients. So ito na yung ating harina. Una, haluin natin yung mga dry ingredients natin. Kasama dito yung asukal. Baking powder. So ang meron pa akong i-share sa inyong tips. Pag nag-bake kayo, ang gawin nyo sa dry ingredients, especially sa baking soda or baking powder, kailangan gamitan nyo ng strainer. So, baking powder yon, ito baking soda. Ginagamitan ko nito guys, tapos i-scattered ko siya sa harina para hindi maging mapait. Kasi minsan magtataka po kayo, bakit mapait itong muffin ko? Ibig sabihin po niyan, ang inyong baking soda at baking powder hindi masyadong dissolve. Kumbaga buo siya, nahalo sa tinapay. Pag nag-bake kayo, mapait. Parang salty na mapait. So, yun. Lagyan na rin natin ng konting salt. Tapos, ayun na. Nahalo na natin lahat ng dry ingredients natin. Nilagay na rin natin yung ating mga liquid. Yung oil. Egg. Banana, haluan natin ng banana. At ang pinaka-bida sa ating ingredients ay ang zucchini. At huwag kalimutan ang konting vanilla. So, nahalo na lahat guys. Haluin na natin ng mabuti. Kung masipag kayo, pwede nyong haluin ng gamit ang inyong whisker. Hindi kaya kung meron kayong stand mixer, pwede nyo rin po gamitin yon. Tapos gamitan natin ito para mahalo ng husto.
So, haluin natin ng mabuti. Hi guys. May gatas pala. Hindi ko nalagay yung gatas. Guys, kalimutan ko ihalo yung konting ang gatas. Sabi ko parang may kulang. So, haluin lang natin ng mabuti. So, guys, nahalo na natin na mabuti ito. Ilagay na natin sa ating molder. Okay, meron tayong cupcake liner para hindi dumikit sa ating molder or baking pan. So, ngayon, lagyan na natin about siguro mga 1/3 cup. Huwag niyong punuin. Mga 1/4 lang. Subukan yung 1/4. Okay. Oops. Tapos, kailangan natin ng breadcrumbs. 1 tablespoon lang, guys. And then, shredded cheese. About 2 sandok. Tapos, haluin natin. Tapos, guys, lagyan natin ng yung hinalo natin ganito para may malutong-lutong pag masarap to pag kinain mo malutong-lutong. Na may makakakain kang cheesy na manamis-namis. Ayun. So, yun guys. Preheat natin yung oven sa 350. Bake na natin. Ating muffin na zucchini muffin. Oh, tingnan nyo guys. Napakaganda ng itsura niya. Perfect. Perfect.